Magandang araw, magandang buhay, at masarap mabuhay. So, now, I'm here in Ras Al Khaimah. Ito nga pala ay ang bundok ng Ras Al Khaimah. Kami ay aakit sa Wadi Al Far. So, ang Wadi Al Far is one of the best na bundok na naakitan ko kasi sobrang ganda ng mga view niya. Pero isa rin siya sa pinakamahirap na Akitin. So, nag-start kami ng 8 a.m. the morning and then 4 a.m. in the afternoon kami natapos. So, yung akit namin na yun is hindi siya ganun kadali kasi ano, yung Wadi Alfar is major hike din to and make sure na if you are planning na mag-hike sa Wadi, Wadi Alfar, make sure talagang nakapag-training kayo or ano, ano, physically fit kayo kasi talagang sobrang hirap niya, hindi lang dahil sa ang haba, but ah uh, talagang boulders siya, maraming bato, as in talagang ang tarik ng mga daanan, tapos may time na ka talagang para ka nang papuntahan na ng split, as in lahat na na-experience na namin yung parang mag rock climbing, talagang super hirap and meron ding mga area na kailangan talagang parang buwis-buhay ka din siya para makalagpas ka din doon and talagang matitest dito yung endurance mo. So, that's why if you're planning na pumunta or umakit sa Wadi Alfar, make sure na talagang ano kayo, nakapaghanda and magbaon kayo ng maraming tubig. And hindi, for me, hindi siya advisable na mag full pack kayo kasi sobrang nakakapagod. Kasi nga kami day hike lang pero sobrang napagod talaga kami as in talagang super ang sakit ng legs namin sa hike na to. And hindi namin in-expect na ganun siya kahirap but still sobrang ganda ng view niya. And dito sa area na inuupuan ko, as in, sobrang ganda, tahimik, tas malamig pa yung weather. Tapos, ang maririnig mo lang dito sa area na to is, yung huni ng mga ibon, tas salita ng mga kasama namin. Kaya sobrang na-enjoy ko talaga tong hike na to. And, I hope na makaulit pa ulit. Kasi bibihira lang yung nag, a-arrange dito kasi may possibilities nga na maligaw. Kaso make sure na talagang meron, merong mag-guide kasi kami sumama lang kami, Naki-join lang kami sa Ibang nationality. So, nagbayad kami ng para sa petrol na 50 dirhams plus additional 50 para sa tour guide. Pero, hindi talaga siya business nung tour guide na yun. Parang, naka lang kami. So, gumawa ng group. And then, ayan, naka-join kami. And, sobrang bibilis nila. And, good thing din na ganun yung practice. Kasi, at least, hindi kami pag iwanan And, eto na yung pinaka-view. As in, sobrang ganda ng view dyan. So, I hope one day my experience nyo din. Bye!